Sumailalim po sa reinforcement training ang 50 focal persons on health and nutrition upang higit pang pagtibayin ang pagpapatupad ng mga programang pangkalusugan sa mga paaralan. Tinalakay sa pagsasanay ang mga mahalagang paksang pangkalusugan tulad ng yearly school monitoring at ang water sanitation and hygiene schools or washing winds guidelines. Bahagi rin ng aktibidad ng pagtuturo ng mga pamantayan ng hydroponics and school gulayan na layong magkaroon ng sariling mapagkukunan ng masustansyang pagkain ang mga paaralan. Inaasahan sa pamamagitan ng pagsasanay na ito ay mas mapapatatag pa ang kapasidad ng mga kinatawan ng epektibong pagpapatupad ng mga programa para sa kalusugan at nutrisyon ng mga mag-aaral sa buong bayan. Matatandaan na nito lamang Martes ay pinasinayaan ang bagong gusali ng Municipal Nutrition Action Office na naglalayong gawing mas accessible ang mga serbisyo at programa and nutritional supplement para sa mga residente ng Bayambang. IFM News. IFM News. IFM.